dumi niya sa may buko-buko bitaw. Basta ganyan ang paglinis. Tingnan niyo na lang guys. Di ko alam kung tama, pero ganyan talaga yung turo sa akin. Tingnan niyo na lang. Medyo mahirap po sa linisan guys gamit ang gunting. Dapat ang gamit niyan is yung stick para matanggal yung mismong dumi niya sa may ulo ng hipon. So ayun, habang naglinis, matagal-tagal din kasi, pahirapan pa bago makakain ng masarap. So shoutout muna tayo sa ating mga kaibigan dito sa YT. Shoutout sa ating WH program group na pinangungunahan ni Majesty. And syempre sa ating M&A Rangers. Maraming salamat sa inyong suporta kahit hindi aktibo ang ating Team Palangga. Alam niyo naman, busy tayo sa trabaho, so kailangan natin unahin ang trabaho. Diba guys? What a wonderful world.
world. What a wonderful world. Hello guys, welcome back sa our YouTube channel, Mga Kalangga. So ngayon guys, ang content natin ngayon, mag-unbox tayo ng bagong washing machine. Yan. Para naman dyan, may bago ng washing machine si Mr. Palangga. Hindi na tayo magkakasugat dito. Shout out kay Ate Anasoy. Ito na yung request mo, Ate Anasoy, na bibili ng washing machine. Unbox tayo. So ito na, nakikilala ko sa inyo si Mr. Panasonic. Panasonic. So unbox natin ito guys. Actually guys, bili namin siya na kumain na 12,000. Pero hindi ko pa ito alam kung paano gamitin ha. Try natin. Automatic siya guys. Yun, sabi nila automatic daw. Pero automatic talaga siya. Yan. Automatic siya. Next, bagong washing machine. Pero hindi ko pa siya alam paano gamitin. Guys. Yan. Panasonic. Panasonic. Kita mo yung sa loob. May kinain pa. Ito yung guides niya kung paano gamitin. So, uy! Yan. So ito guys, ang sabi sa akin, ito daw lagyan ng hose. Ay, ito yung para sa hose, para sa automatic na tubig. Dapat daw hindi patayin yung tubig pag ginagamit. So, hindi ko pa siya totoo, hindi ko pa siya alam paano gamitin, pero alam daw ni Mrs. Palangga. So ngayon guys, i-install ko muna siya. Titignan natin mamaya. Let's check natin ha. Bye for now. What a wonderful world. What a wonderful world. Guys, dito na. Smart na siya, oh. Ngayon, sa kasalukuyan siya nagtutubig. Yan, oh, nagtutubig siya. Yan, tapos dito guys, may timer siya. 51 minutes daw, sabi niya. Wash. Pagkatapos na mag-wash, mag-rinse. Pagkatapos na mag-rinse, spin. Ibig sabihin, pag nag-spin, tuyo na yun paglabas. Pawis na pawis. Pawis na pawis ka lang. Wait, so, eto guys, Panasonic, 7 kilo daw to. Grabe yung pawis oh. So guys, napaputok kami na tanghali. So, ang init dito. Sinsya na kayo sa lugar namin guys kasi wala pang pera, wala pang papaayos. So, ito guys, tingnan mo. Nagka-count daw na siya, 15 minutes na. So, dun. Kasunod po rin po ng tutubig guys. Tingnan natin pagkatapos matapos yung tubig.
Hintayin kong matapos yung tubig. Ilang minutes ba kanina? Para kapag dito sa loob. Tagalan mo ng punda yung... Post mo. Descending flowers.